Manibat po niya migpari ko. Pagmasusyan king birthday ko, July 5. Panay ko pong kukutang kayong sarili ko. Bakit ang ebanghelyo po tang karas na ng July 5? Karaniwan po, panay, halos po, o tungkungan kayong demonyo. Maging tutuwa tayong milyari ka na ako. Tolits po. Kutang nyo siguro, mong nanon tolits. Karen po ka nung babae, marites. Mare, anong latest. Karen po ka nung lalaki, tol, anong latest. Na po tolits, kasi Bisaya yung mangutang na po. Kaya kami pong lalaki, isupungatin lang pisasabihan, mag-tolits la rin nga po. Naman po, siguro, nung yung lalaki, medyo malagula, mag-marites la. Kaya kami, poli tolits. Tolits tapong bagya. Seminarista kami po, first year seminary, first pre-college ko po. Imong Senior Eugene Reyes po yung director ni, kay po kanita nga tatandanan ko, Year of Mary Marian Year. So, impong cathedral, may ka-assembleya po for all, Blamot Pilgrimage, uling balutan naman po yung cathedral, Our Lady of the Assumption, ating sentro na. So, blami ka maragula pilgrimage. Sabi na po nga mo nyo, Jin, kaya kami, may tutukan yung department tamo to present a salvation history from Adam, Eve, bakit tayang the new Eve, which is Mary. So, wala mo po, a glimpse of the creation story and a glimpse of the birth of Jesus and the role of Mary. Makanta po. Ngayon, niyang kayo po, ating kami pong saktong, kaya bing metong nga seminarist sa katambayo-bayo kami. If Father, pari pong ini, Father Ed De Leon, anay po kagaling kang teatro. Kung nga tiyo po king holy, ay kinatyo po king AUF, kaya baya po king theater arts ka rin. Nanyang mo tayo seminaryo, bala mo iting badala na, itang kaya pang teatro na, nanong mga ting okasyon niya po yung director mi, anay kagaling magpaluwal, kay kami karetang hidden talents, nga napin po, papag-present na kami, sipan niyo po, makyabe kong drama-drama. Madrama na ako kayong BFF, na kailangan magdrama nga ako, pimpon. Piyabe-yabe na kayo po, in community me was assigned the pre-college junior. Mag-present kami pong salvation history from Eve to Mary. Dingob ko po kayong katedral. Imagine nyo na kung kapayat, mas payat ko pa kesa kanini. Maka-leotards ko po. From top to bottom, hetong niya pong buong malan, natin niya pong iki. Enroll ko po, demonyos. Ng demonyo sane pong, aning demonyo i-eba. Si pamong kadub ko po kayong pisamban, may mangulisak na rin tao. Natural, mayakit kang payatot na demonyo, pula-pula iyak yung altar. Potang kayo, imagine mo, kilub na ng pisamban natin, demonyos, ating demonyo, harapin po katampli. From there po, may tatakya ka na akong, demonyo, ngarap po ka na ako. Bala mo, that is the beginning na rin kaya biya ko po tambuisitan da ako. Yan yung demonyo, ngarap po makanyan eh. Tapos meging balo, yun naman po kaya seminaryo, singkabuli, ngarapin po. Ita na yung meging tatak ka na ako, hanggang po niyang, hanggang po nga tangin, yung pari ko, yung busit ay banghelyo, tungkol yan demonyo. Ako pininimila ko. Pero ano po kasanting, kapag naka, para po ka na ako, sabi ko, na pong magsadya ko kaniti. Kaya kakatamo pong biye, nang kayang harapin sasabi, at yung tao na po tang lawin tayo kayong sarilita mo, o bakit lupa yung pane-blooming? Pansinan niyo po, itabala mo lang ka problema. Dintang lapurin nga do akong kaklase, uling ni metong from abroad, pong high school kami may babarkada, pisyalan da ako, parokya, uling ni metong iba siya abroad, sinoprise na ako po. Pero kaya totoo ko may surprise. Uling ikit ko niya po yung picture na Facebook, kaya biniling metong taga-chancery, ikondan. At yung Pilipinas nga ako po kaya sarili ko. Ining metong nga na, at yung kumburing po, kaya ka nga na, iningan na ako, buri ko pakisabihan mo na. Nang kaya po sabi ko, malaram, tukime mo kanyang kining classmate, tulin dintang yang ako po, napuburing sabyan. Dintang la, minuli la po. Sabi na rin ng adwaking kumbinto ko, mo, kaklase mo, deta? Mo, niyang high school nga po. Ot katwada rin tsura. Ot di ka kalawag mo tsura, karela nga na po makanyan. Sabi na po ka na ako, ot di na katwada rin tsura. Sabi ko po kaya sarili ko, ay, intindihan ko bakit. Nagkasakit la, din nga adwaking biyera. Na po sasabihan niya kung may kasakit. Pero what makes different, nano pong family, what the difference po siguro kayong kakatamong biyeng harapin po sasabi,
Nang kaipin naman siguro, all smiles ka, o makaing lultut ay tsura, karapin po sasabi, bakit? Kaya sarili mo kasi, ating ka pong panghigupan na sikan, ating kang kukuanan na tula kimbye, napin po itang kutang-kunan din kayo, nano itang pikukunan mong sikanan kimbye mo. Marin Nang kayo sabi da nga liwa, magkasakit kung may uling kang bayat ng problema. Tansiyanta naman po ito, warin na po. Magkasakit ka pinon may pero po itang pansinan mo kansan mo. At nung ka rin kakupangsikan, bakit makanyang kalawi kimbye? At makanyang ka-perception kimbye mo nga na. Ako po kung akakit kawangis ni mes basang ebanghelyo. Ipong pamakyabe mo ka rin tao. Potang masanting ka pa makyabe ka rin tao. Ngarapin po sasabi, deng tao mismo, feeling mo kayong sarili mo po ang ating kanggagawan and they are so very appreciative kanita. Kung mo po balo, uling birthday ko ngayon, napin alalang patugot mag-text din parokyano ko, para gulanda ako busbusarong. Para nasabihan, yung pariming alang saying-sing. Opo, lanak man talaga saying-sing. Ako po hanggang sabihan mo ka na ako, mong pagbisa mo kaniniketo. Pantong kaya po talagang oras. Po, ingat yun kasi kaya sarili ko, nga ako po, inintingwanan ko Na siguro po din tawos, it's an attitude wherein looking at what you are doing is always in a positive, ngarapin po sasabi, makasikan pong vibes ka rin aliwan tao. Napansin niyo po kaya sarili ta. Pero nang timano, umpisan mo kabuisitan, batingahan na ka. Mabalik ka pa kaya ka. Diyan numano ka ngarapin po. Potang kay imarites na ka pa. Kabuisitan itang bayurang HR keng radyo, makanyanyaw gali. Tabo bang makanita? Itang imarite pa niya biyan na karengaliwa. Potang kay din ang mga liwang mulala, manwala no man, ide pa manakaya, bentimano, at tinalang at dabili keng isip da, ayaw yaning buisit, yan isasabihan ng buisit. Ere pa manakayabe. Wari po. Potang pagbuisitan, tutuyang makabuisit itang minta. Kaya napin po pagbuisitan. My point po is, kaya pong kaya katamong biyeng na kaya ngarapin po, our good rapport and relationship with other people, na kaya pong pagigutan tamong sikan. Mari, napin din kaya tintama ko sa my BFF. Yes, sikan ko yun Look at Jesus. Sabi da po kaya, kukwaya ka no si kananakin demonyo. Napin nagyun ng gagawa ng gagawa na. Makapanabi maro kay Espiritu. Pumekibat ni Jesus. Alayang sinabi against ka rin ng isipan da, na nengkay agad-agad Jesus mag-react ya kaniting mas turang isipan da rin paresew. Wari po anang ganda sabi ng gospel, balo na ing isipan da. Yan pong kaya kalin sabihan niya. Pero in our gospel for today, alala pong binanggit makanita, ay ba't kan San Mateo, na sinabing San Mateo na balo na ng Jesus ing isipan da rin ng paresew. Pero na po justify, ini pong kayang gagawan na pamanabing mo kay Espiritu, king kapamilatan ng demonyo. Pero ino po bulis sabihan ka rin niya ibat, yung kayang sikanan, lawen niya po. Leganasa na lang de lawan deng balen, ampong deng baryo. Ikit no rin tao, bala mo kanuto palang alang pastul. At nano pong sabi na ng gospel kay katamo, pepakaya pa nalaring tao, king nano pa mang sakit at kapanamdaman do. Clearly, ing sikan na ning Ginoo at yung karenin tao. Potang akakit nala, bala mo para kaya, kailangan natin yung gawan para karela. And that is His strength nga ko po. Balutan naman po, from the grace of God. Ting grasya na ning Ginoo. Andiyan nga ako naman po, sabi ang kaya sarili ko, nung ina na ako marugusopan ning Ginoo, panano ko misadsad. Ako pero nang kayo po mo manapansinan, kabud mo na sabihin kaya sarili ko, bale mo na as Wednesday, labi kong meto nga misa. Patangkulan mo yung sarili mo, baka na ano kung giwa ito. Nang kayo po itamumang marli sabihan na kanimeto nga tao, among nakalasalamat, yeni kami paro gumika as Wednesday mass kening kaya kami baryo. Kapumikagana. Sabihan mo, wari kaya sarili mo, o talwi na pundinin uling may pagal ko nga. Wari, the next year, bala mo nakakasigasig because people are waiting for you. Uling akakip mo, nung pakananon, they appreciate your efforts. Harapin po. At yung mas matindi, siguro maragulat challenge, isong naka-appreciate. Will you stop? Siguro po, ito yung maragulat challenge. Kaya kata mo, at itiikita mo kang Jesus, nga hanapin po,
Nano maning sumbagal, itang kuna ng sikan kareng tao, na suywanan at luguran, pumewala. Sana po itaman, sabi rapin, nung karin tamo ko konsikan, ako po metong manamber doon dili in familia. Mari niya po, our family. Ila pa mo rin ang ulyan mo, ila pa mo rin lalapitan mo, ila pa mo rin kadami mo, na pinansyang tamo may kakaintindi ng misan, may kakapatad, pero bano mo kayong sarili mo, party na talaga ng biyeta. Pero you maintain, uling balo mo kayong sarili mo, di rin kaya kansikanan. Tampu ka tangin pero bukas, kapatad na ka pa mo rin. The same, pota pong akit tamo siguro kang Jesus, a wider perspective of His love. Nga napin po, nakapatad no nga turing kayong katamungan, kapatad na katamungan napin, nakalaag yung paboren den tao. Uling ko, ang isasalesing sabla, magbalik bubin sabla, makasikan lub, na continue doing yung kaya katamo pong gagawan our mission in life. Napin po, balik kayo. Ikayo pong at yung live stream, kayo pong kakayabe may sisimba ng harapin. Pakibatan niya po yung kutang kayong sarili yung. Nung ka rin ko po kukuang sikan, busal ng sabla, harapin po, kapag subukan kimbye. Nung ka rin kayo mimigot si kanan nyo, kayong pangadi, kayong kayong paralasyon kin Diyos, kayong kayong pamakyabe ka rin tao. Dakal na po din, pero balo tamo kayong sarili tamo, all these strengths, harapin po na maging sika ng tamo kimbye, mihigupan tamo kimbye tamo. These are all gifts of the Lord to us. Napin po tangkutan na ako, mong pilana ka, 55, kayo nakan mo pa pala. Harap po ka na ako. Aywan naman po, nakupa mo. Wala po, magigis, ala ko pa mambok. Nga ako po karela, birong la. Pero looking at that age, sabi ko, nung akakit da akong anak, it may mean something. Siguro po ikatamo mo naman, ano bang buri ng sabihan ni sablang akakit na rin tao kaya katamo? Uling ka ni tatamo po apakibatan, nung ka rin kakukwang sikan, kimbye.